Sa post ng official student publication ng Holy Angel University na The Angelite, kinukwestiyon ng mga mag-aaral ang halaga ng matrikula para sa susunod na semester. Isang online protest din ang ikinasa ng mga estudyante kaugnay ng issue. Kanilang idinaraing ang laboratory fees na kasama raw sa kanilang babayaran kahit pa online learning ang setup ng klase. Sa makatuwid, hindi raw nila mapakikinabangan ang babayarang pasilidad dahil hindi pa rin pinahintulutan ang face-to-face classes. Sa kanilang salaysay, inisa-isa ng mga estudyante ang nakitang questionable umanong laboratory fees. Una ang sa College of Criminal Justice Education and Forensics na naglalaro sa 2,000 to 3,000 pesos. 2,000 to 4,000 pesos naman sa School of Arts and Sciences. 4,000 to 5,000 pesos sa School of Business and Accountancy. 2,000 to 20,000 pesos sa School of Engineering and Architecture. 8,000 to 11,000 pesos sa School of Education. 3,200 pesos sa School of Hospitality and Tourism, 10,000 to 25,000 pesos sa School of Allied Medical Sciences at 5,000 to 12,000 pesos sa School of Computing. Nagpadala naman na ng sulat ang CLTV 36 News Team sa pamunuan ng Holy Angel University, subalit hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin silang pahayag hinggil sa issue. Ayon sa Office of Student Affairs, inaasahang maglalabas umano ng opisyal na pahayag si Holy Angel University President Dr. Luis Calingo kaugnay ng protesta ng mga estudyante. Samantala, simula nang magbukas ang klase sa kasagsagan ng pandemya, wala pa rin konkretong mandato ang Commission on Higher Education sa mga universidad patungkol sa questionableng miscellaneous fee. Ang naging malinaw lamang sa naging pahayag ni CHED Chair Prospero de Vera III ay hindi madaling magkaroon ng unilateral structure o isang sistema pagdating sa bayaran ng bawat universidad. Subalit inaayos na raw ng ahensya ang pagtukoy sa mga dapat lamang bayaran sa kasalukuyang learning setup. Patuloy namang gumugulong sa Senado ang Resolution No. 480 kung saan iniimbestigahan ang tuition padding o pagkakaroon ng hindi akmang karagdagang bayad sa tuition fee ng mga mag-aaral. Sa huli, hanggat walang konkretong solusyon sa daing ng mga mag-aaral ay patuloy nilang babayaran ang inirereklamong lab fee. Simula na naman kasi ng enrollment ngayong December 16 hanggang January 8. Rainiel Pawid, CLTV News.